atong gibisita ang kuano, ang 4R mini sounds diri sa Skina Punsi, Balamban, Kantuod Balamban, Baliwagan, Balamban. So magtutugtog kita patungod ato paminaw nang yang upat ka kuan, upat ka dalagay pakita, di ba? Say Wowie, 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 Wowie Remix. Wowie, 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 Wowie Remix. $900 dua tu. $900 na mga ito. Oh, jadi. Oh. Mungkin siya mas Sipa ba kayo? Bidhay lang, bidhay. Lain berkarya eh. Kaya dapur karya. Oo. Bidhay lang sa bidhay. Atong paminawon tud ang kuan ang kaning ubos MCV kuan ni siya Live Pro 1000 nya kaning babaw kay tusundra nga 1525 no darang yang upat ka midhay. So testing taga na midhay naman to karon ano na siya upat ka baho sa so, paminawon tud taod kasi tapa si Boss Lando mo na yang ipada sa baho P9 latest no di na yang para sa mid o nang tusundra gyapon na BL siguro na yang high mo ng integrated amplifier. Okay, ito pa minawon na guys rinay judges kami na minam ng judges ron judge, sa kasurian mo judge o sa kasurian judge ba saan judge sa mo may judge sa mga judge ni test. Travel test complete. Preparing and initiating vocals test. Vocals test complete. Sound check now complete. All systems are ready. Wowie Remix.